Welcome back sa aking channel. Post-actress na si Chris Aquino, inilabas na sa publiko ang nilalaman ng kanyang last will and testament. Panoorin at pakinggan ang bidyong ito hanggang sa uli para sa buong detalye. Tila ibinili na ni Chris Aquino ang dalawa niyang anak na sina Jos at Bembe sa kanyang longtime friend na si Boy Abonda. Sa isang exclusive interview sa programang Fast Talk, inalala ni Chris ang pangako noon ni Tito Boy sakaling may mangyari sa kanya dahil sa kanyang kalusugan. Alam daw nito noon pa man na merong mangyayari at darating na pagsubok sa kanyang buhay. Kaya niya ito nasabi noon na sa publiko sa pamamagitan ng kanyang longtime friend na si Tito Boy Abonda. I just wanna take this opportunity, Boy, na magpasalamat sa'yo because nangako ka sa akin. Kagaya ng ilan sa pinakamalapit na kaibigan ko at yung mga kapatid kong babae, nangako sila na kung ano man ang mangyayari, mayroon akong dalawang kaibigan na lilipad dito sa US para samahan yung two boys. I'm entrusting my children with you because the two will actually be going home in 2 weeks. Why did I decide on this? Kasi naawa ko doon sa dalawang bata. Ako, makukulong na ako sa bahay. Pupunta na lang ako at alabas ako para makita yung mga doktor. Kaya wala akong choice, kundi ipagkatiwala sa'yo sina Bim at Diyos at alam na alam ko na ikaw yung isang tao na nakakaintindi sa akin at sa dalawang anak ko. Dito, isinambit din niya na lahat ng mga pangangailangan ni Bembe at Diyos ay nakahanda na at hindi man klaro sa taong bayan ang mga naging pahayag na ito ni Chris. Sinabi ng mga nakararami na ang tinutukoy nito ay ang kanyang last will and testament para sa dalawang bata. Bago pa man nagkaroon ng matinding sakit ang Queen of Boltok, naasikaso na raw ito ng kanyang mga abogado noon ang sinasabing kanyang last will and testament para sa kanyang mga ari-arian at mga yaman na ihabilin sa kanyang dalawang anak para sa kanilang kinabukasan. Kinumpirma na rin ito ng showbiz columnist na si Sylvia Aces sa kanyang column sa Philippine Star na meron ngang konkretong detalye sa nilalaman ng nasabing last will. Base na rin ito sa kanyang mapagkatiwalaang source sa kampo ng mga Aquino. Dagdag pa niya na maging ang kanyang pumanaw na kapatid na si dating Pangulong Pinoy ay hinabili na rin ang lahat ng kanyang mga yaman at ari-arian sa kanyang mga pinakamamahal na pamangkin na sina Diyos at Bembe. Samantala, hindi napigilan ng Queen of Bolivia na si Chris Aquino na sagutin ang isang netizen na nagsasabing karma raw ang dahilan kaya ito may malubang sakit na sa mga oras na iyon marami na rin ang mga nakabasa at nakakita ng nasabing comment na umabot ito sa daang reply sa mga taga-suporta ng controversial na talk show host. Sa kanyang Instagram post kung saan nagbigay pugay sa yumaong Dreamscape Entertainment head na si Dio Endrinal, ay may isang netizen ang nag-comment o call sa kanyang iniindang sakit. Komento ng netizen, masama kasi ugali ni Chris, kaya rin siguro nakakarma, char. Hindi naman pinalagpas ng Queen of All Media ang main comment ng naturang netizen. Sagot ni Chris, obviously, not as awful as yours because I've made a conscious effort to not judge people I've never met nor had a personal encounter with. Illness isn't karma. It's God's way of using my trials to show that faith does heal in His name, wishing you peace. At tila binura ng nasabing netizen ang kanyang negatibong komento matapos siyang sagutin ni Chris. At noong nakaraan lang ay ipinagdiwang ng Queen of All Media ang kanyang 53rd birthday kung saan matapang niyang ibinahagi sa publiko ang kanyang lumalalang karamdaman. Ani ni Chris, ngayong araw ay papasok na siya sa ospital para subukan ang biological na gamot o pang-isalba ang kanyang puso. Kaya humihingi siya ulit ng panawagan sa publiko na ipagdasal siya sa kanyang agarang pagbalik upang magampanan muli ang papel niya bilang ina ng kanyang mga anak na sina Bembe at Diyos. Maraming salamat. Ito lang muna ang ating update for today.